Welcome back to my channel, Faceless Row. here, ang inyo pong host Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta at tag-antabay dito po sa ating ginagawang FLM Comeback Series Vlog At salamat po sa lahat ng mga uh, nagbigay ng uh, comment, no? Lagi natin sinasabi sa ating comment section, binabasa po natin yan And I appreciate every one of you guys Kaya ito po pag-uusapan natin ay my connection sa last vlog natin na naniniwala ako na dapat mapakinggan ng marami-maraming mga kabataan at siyempre lahat din ng mga magulang no na nanonood ng ating vlogging. Okay. So natatandaan niyo po ba si Mr. AH no? Tinawag natin siya sa pangalang Mr. AH pero ngayon ay i-reveal natin ang kanyang full name. I don't know if this is full name pero sabi ng isang uh um, um media, no creator ay ito yung kanyang pangalan yun ang nilagay na pangalan no at siya ay isang content creator so ano masasabi natin dito dahil um binigyan natin ng ano no ng talakayan no dahil siya bilang isang content creator at bilang isang kabataan no very young um i think he is ano pa nga eh, student pa lang no or uh, graduate acting or graduated na ng college. I don't know, pero napakabata po nito. At ang sabi niya, bakit daw i-credit pa? Bakit lagi si Lord ang pinupuri? <laughs> eh tayo naman daw yung gumagawa, tayo yung nagsiset ng goals. No, siya daw yung nagsiset ng goals, pero bakit ang just lagi ang kinikredit? credit So, binigyan po natin niya ng talakayan, di ba? And then, uh, katulad ng sinasabi ng ating pandemic hero, no? Nasa Diyos tayo, magpasalamat. So, you can easily spot the difference, di ba? Between this youngster, this content creator and uh, and and our um pandemic hero Doc Francis Leo Marcos. Sa statement pa lang napakalaki na po ng kaibahan, kitang-kita na. Kaya kaya sa pong sabihin sa inyo, kung meron tayong i-emulate, eh, gayahin na po natin yung lagi nagpapasalamat sa Diyos. <laughs> okay? So ako po, naniniwala po ako na na lagi po talagang uh, ino-honor ni Doc Francis Leo Marcos ang Diyos. No? He always involve God in everything sa ginagawa niya. Kasi yun naman, yun, based po yun sa, yun, ano ko, ha, sa observation ko, ha, sa view ko, lagi kong naririnig sa kanya yan. Diba? Kaya sinasabi, sinasabi niya lagi na mas lalo siyang pinagpapala ng Diyos pag sabi mo pa lang ng ganung statement 'di ba you honor god 'di ba pero itong ano content creator na ito na napakabata guys no uh, eh, hindi ko alam kung ano ano yung background niya uh, hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan niya hindi natin alam kung asan na siyang success tandaan po natin you don't define yourself with what you have right now or even your past glories or past victories not even your failures or kung ano ka ngayon what you are in the present why? kasi lagi tayo babalik sa Panginoon kaya lagi na pa tayo magpasalamat sa Diyos diba? so tignan po natin to ha at bibigyan po natin yan ng pag-uugnay-ugnay at talakayan dito sa ating comment section sa ating blogging but comment section okay, eto po ayan, nakikita nyo po ba? eh yung content creator. Uh, check na rin natin yung ano yung sound, sound kasi may i-share ako sa inyo. Ba-flash natin mamaya sa screen ang ating pandemic hero. Okay? Tingnan niyo ang sabi niya, sabi ni Ashir Hernandez. I don't know if I pronounce it right, yung pangalan niya, isang content creator. Ang sabi niya, bakit laging si God na credit? Bakit si Lord ang pinag-thank you, Han? E eh, ikaw naman ang nagtrabaho nun. Eh, ikaw nagpakahirap doon. It's your goal. It's not God's goal. Okay? So ano po masasabi niyo dyan, mga kaibigan, mga, uh, mga kasama? Di ba? Ito po ah, uh, ito lang ano. Uh, kaya ako natutuwa kay Doc Francis at binablog ko siya kasi lagi niya pong ina-acknowledge si Lord sa lahat ng victory niya. Hindi lang sa lahat, hindi lang sa victory niya eh. Kahit na nasa piitan po siya eh. No? Si Lord pa rin yung kanyang tinaas. At naniniwala ako sa dami ng mga nagbabasa sa kanya, lagi niya pa rin tinataas si, si Lord, no? So meron tayong mga bagay na hindi maunawaan, maunawaan po natin sa darating na, na time. Bakit natin binablog itong uh, bata na ito? Okay? Hindi to put him down or to put him to shame. That's why we are um, put him on the spot. No, that's not our goal. Ang gusto kong sabihin sa bawat na sa atin, kaya ako po sinasabi to dahil napakarami po ng mga kabataan ngayon na pwedeng ma in somehow ay maapektuhan no Naka, ano yan lakas niya ano yun, lakas mag manghawa no very contagious yung ganyang statement lalong lalo na kapag ikaw ay napakatalino meron ako pamangkin na hindi na yan nagre-review review walang review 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 yan pero nagtatap sa klase 'di ba? Naglalaro lang ng computer pero tinatap sa klase. No, pag hindi po 'yan naggabayan at hindi na ipakilala ang Diyos, maaaring lumaki yan na maging atheist, no? Pag sinabi atheist, uh, walang Diyos, di ba? Hindi naniniwala sa Diyos. Theism, uh, naniniwala sa Diyos. May Diyos, of course. So, etong gusto ko pong sabihin sa inyo, itong si Doc Francis Leo Marcos, kapag may may uh, nagkakaroon tayo ng humanitarian, nagbibigay tayo ng wheelchairs, nagbibigay ng salamin, nagbibigay ng cellphones. Kaya itong June 11, 12 sa Region 2, babaha ng mga cellphones, babaha ng mga wheelchairs, babaha ng mga salamin at ng mga regalo sa lahat ng mga kagawad at sa SK, lahat ng sangguniang kabataan. Yan po yung ating bibigyan ng uh, topic, no, talakayan ngayon sa vlog na ito. Bakit? Bakit natin binablog to? Kasi si Doc Francis Leo Marcos ay may passion na mag up ng new breed of leaders at sisimulan niyan sa lahat ng mga kabataan. Okay? Kanina pala, nag-team replay ako, hindi ko napanood, no? <laughs> Natawa ako kasi sinoutout ako ni Doc Francis, no? At nabasa ko rin yung kay Bro Zero Zero Gambler. ah uh, uh, nakapanood, boss, pero nag-replay ako, lagi ako nag-replay ng mga <laughs> ng mga ano, ng mga video. Okay? Kaya uh, nais ko pong sabihin sa inyo na kung merong kabataan na gagayahin, eh simulan na natin no sa mga magulang no na makikita natin na talagang Uh, nagpalaki sa kanilang mga anak na maayos at syempre, doon sa mga leaders na nakikita natin, na pwede natin baging ehemplo. Dahil napaka, ito po gusto ko sabihin sa inyo, napakalakas ng influence ng social media. Okay? Ng social media. Napakalakas ng influence ng mga kaibigan. Napakalakas ng influence ng mga uh, community. Napakalakas ng influence ng church. Napakalakas ng influence ng kung ano-ano mga makikita natin, o mababasa natin, o maririnig natin. Kaya gusto pong sabihin sa inyo na kapag hindi nagabayan ng tama ang mga kabataan, maaaring ik sila ay mapariwara. Bakit nais ni Doc Francis Leo Marcos na mag up ng ganitong mga breed ng mga leaders sa bansa Pilipinas? Dahil nakikita niya at gusto niya, passion niya, na ang bansang Pilipinas no na kabila ng mga kabata ng mga maraming mga kabataan na na uh, ang buhay dahil sa maling uh, bis no, maling uh, pasyo na pupunta sa mga bisyo di ba at hindi nakakapagtapos na uh, napapariwara ang buhay in other words wasted life siguro no itong mga kabataan na to naghahanap ng mentor ng coaches pero walang matakbuhan kaya gusto kong sabihin sa inyo na yung payo mamaya na mapapakinggan natin i-flash natin sa screen ay mapapakinggan natin ang ating pandemic hero walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos na magbibigay po siya no ng isang statement no abangan po natin yan pagdating syempre sa actual na uh, grand humanitarian si Dos June 11 12 no magbibigay po siya ng statement sa lahat ng mga tao at sa lahat ng mga blank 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 hindi <laughs> ko na sabihin no pero magbibigay po siya ng inspirasyon sa lahat ng mga kabataan okay hindi na natin patatagalin no Puta na natin ang ating pandemic hero walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Lipat lang tayo sandali, no? Ito yung isang ito yung content creator kanina pero okay, punta tayo kay Doc Francis. Ibababa ko lang ito. Ito na. All right. Ako kay Henry Natividad, Roy Tenorio. Ah. Uh... At nga pala, dyan sa bayan ng Ramon, maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagpupursige. ah Lalo na yung kinakapatid ko, si si Cherry Marilla Daran. Oh. Sobrang mahal niya kayo. Wow. Siguro ay, ano, ninourish nung kanyang ama. Ayun. Na anak, itong gagawin. Mo, Eto. Di ba? Kaya naman, eh with... ayun yung ko, di ba? Yung anak, i-emulate niya yung kanyang magulang yung mga kabataan, i-emulate yung mga nakikpapanood sa TV, yung mga magagaling na leaders, di ba? Yung, yun ang ini-emulate kinagaya. Okay? So, diretsyo natin ang ating panamigay. -em Without her, baka mahirapan kayong kumbinsihin ako ah, uh, na bumalik Magaling, no? Naligyan. sa Northern Luzon. Yes. Sabi ni Jonel Vlog, Team Bubuli, Japan Chapter, Katno, ka ulit papan mo dito, oy, sir. Dita, ay, dita, June, June 11, 12, and 13, at dita. Hmm. Sabi ni Lonio Do Abong, Idol FLM, Davao, city supporter nyo, pandemic pa. Ah, ganito, kasi after ko nitong Northern Luzon, si Bisayas ako, okay, sa Liluan, Liluan Cebu. Yan ay, naman Lilo? ako tutulong. Wow. Ang isusunod ko diyan, Mindanao. Now, kung sino po sa Mindanao ang unang mag-organize at magpadala ng sulat sa akin, I will be there. Ay, kung tapaw yan, General Santos, o kung saan. Oh. Basta kung sino po. At, nga uh, po pala, shout out doon sa kaibigan ko kay Governor, Governor Sarangani Governor, Ruel Pacquiao. Pare! Uh, Namiss kita, pare! Uh, pati yung ating ating uh, ano paglalaro ng bilyar ay na miss ko rin. Ah. Uh, ah uh, na miss ko rin pare. Oo. Uh, na miss kita. Uh, uh, shout out din sa mga supporter ko diyan sa Hong Kong. Sila Honey Asia. Uh, uh, si Christopher Salvador. Oh, uh, shout out sila sila eh uh, guys, Pasqual. Okay. At, At pati sa Pilipinas si Ms. Moler. Okay, shout out na rin kay Ian uh, Molar. at of course Yung mga agonsilyo dyan sa Macau Alitia at uh, lahat ng aking supporter dyan, sila Mamerto de la Cruz. Okay. Uh, shout out na rin kay Tarugo at kay Bon Glinoga, yung kasalukuyan naghahakot ng ating uh, Grabe, mga Grabe guys, weecher. pag napanood so, nyo to, uh, ang dami hinahakot. At of course, shout out na rin kay, ano, kay Benok na suspindido ng isang buwan. Oo. Oh. <laughs> uh, Ang no? Charito ni episode Uh, Mars 10 Pogi. Sputnik. Okay, shout out sa mga Sputnik. Abang dati kong kakosa. Tsaka Jess Kumando. Oh. Uh, shout out na rin kay Tarugo. Okay. Uh, shout out na rin. Uh, okay. Uh, Darrell Ka Camarillo. John Mark Fernandez. Aida Aida Bardelas. Jennifer Manzano, NRAC, RM Roma's Relaxing Music Nature, uh, shout out. Okay. Okay. Bernardita Punay, shout out. Caleb Sulaiman, uh, Jajakap FLMSI, Ma'am Jajakap, Ma'am Janet Kapini, thank you. Uh, Michelle Lozin Erwin Ella, Hani Asia, Cecilia Emperer, Okay, shout out sa inyo. Guys, At sa 1,245 na kang current na nanonood. Okay. Okay. Andy V. Dichosa. Okay, shout out. Okay, malapit na guys. Ines Punla. Aldrin Pareño. Bernardita Punay. Charito de Ricardo Rodriguez. Tess FLM. William Manansala. Lourdes. Henji Marcos. Okay, shout out. Mga basher, oh, uh, shut down. Rico. Nasa taon Ah, ah, Abu Antonio, Lisa Lorena. Ah, shout out. Joke card, mix blog. The Eagle of the North, Mabuhay Ka Idol, FLM, Agbiag Ka, from Santiago Isabela, God bless you always, our pandemic hero. Oh, Joe Cards, pumunta ka dyan sa Ramon, malapit lang yan. 10 minutes away lang yan, ha? O, oh, pwede ka magpa-check up dyan. Magkaroon ka ng libre salamin. Sama mo buong pamilya mo. Yung mga kamag-anak mo na lumko, ha? Na walang capacity na bumili ng wheelchair, ha? O, oh. basta talagang, eh. wala talagang capacity yung bumili. Bibigyan natin yan ng libre. Alright. Wow. Ngayon yan. Uh, June 11, 12, and 13, uh, 2024. Uh, hanapin niyo si Attorney Cherry Marie Ladaran Salvador. Okay? Yung magaling na abogado kung kinakapatid na yan, uh, Libre yan. Pagka uh, kaya siya siya nag-abogado dahil gusto niya makapagsilbi sa bayan, ba? Ah, uh, oh, gusto niya makatulong sa kapwa. Aba, ay sabi ko, baka sa susunod na buhay, ang gusto ko na lang ay maging kapwa nang ako na may tulungan niyo. <laughs> uh, hanapin mo si Attorney Cherry Marie Ladaran Salvador. Okay? Okay, para ikay mabigyan niya ng libreng wheelchair. Siya ang nag-initiate niyan. Okay? Kami po ay benefactor at kami ay uh, mga benefactor lamang, okay? Ako po. Ako po ay signatory lamang, pero ang talagang naghanda niyan ay si uh, yung aking pinakapatid. Okay, ulitin ko po. Diyan po sa buong Northern Luzon, lahat ng malabo ang mata. So guys. Oh, ngayon po June 11, 12 and 13. Na, Ramon Gymnasium. Nandyan po ang mga ekspertong doktor para kay check pen at mabigyan ng corresponding eyeglasses free of charge, libre po yan. Dahil po sa pagmamahal sa inyo ng Ramon LGU at ng aking kinakapatid na si Cherry Marie Ladarang Salvador. Okay. At bukod doon, lahat ho ng crippled with disabilities na walang capacity bumili ng wheelchair, bibigyan po niyan ng libreng wheelchair. At bukod pa doon, lahat ng barang barangay kagawad dyan sa buong bayan ng Ramon, 19 barangay, bawat barangay may pitong kagawad ba? Anim. Oh, meron kayong regalo sa akin dahil in-request 'yan ni Attorney Cherry Marie Ladaran Salvador. Okay? At bukod doon, lahat ng uh, SK chairman, ayun. Ah, may regalo ayun. din sa akin 'yan. Ah? We build the better uh, Kailangan dito mo simulan sa maliliit na ano, yung Ito, bata guys, pa lang huhubugin mong gumawa ng tama. Okay? At bawat SK chairman, pipili kayo ng isang estudyante na karapat-dapat na tumanggap ng smartphone, yung mahirap. Okay? At lahat ng SK chairman ng Ramon, Isabela, pagandahan kayo ng proposal sa akin. Wow! Ng plataporma at plano. At yung pinakamaganda, eh, hindi naman pinakamaganda, yung maganda. At kung lahat ay maganda yung plataporma, at maganda yung proyektong gusto nyong gawin, Tutulungan po kayo dahil ipinakiusap sa akin ng kinakapatid ko na si Cherry Marie Ladaran Salvador. Wow, Palakpakan naman natin. Ooh, thank Pinagusti you, Doc. Yan. Galing. Kaya tutulungan ko kayo. Wow. Huwag niyo akong biguin. Hmm. Habang hindi niyo ako binibigo, nandito lamang ang isang Francis Leo Marcos. Sampo Maraming salamat, Organisasyon. Ang FLMSI, ang FFCI, ang Pure Heart USA. Francis Leo Marcos Supporter International at saka yung Filipino Family Club buong mundo yan. Ang Semay de Esperanza Foundation. Nandito kami. Susuportahan namin kayo. Wow! Salamat, Dok! We don't need or I don't need to become a politician to help build and changes many things that I don't like about our country. Me and my people, we are not just going to moan them. We are going to change them. We're going to help you. Thank you doc That's a promise. Wow. My life, my word is my life. My life is my purpose. And the Salamat na sa si Doc Francis. Wow, thank you Doc. All right. Shout out. Okay. Putulin na natin doon mga kapatid, mga kasama at shout out na ulit niya si Doc sa tingin ko. Okay. So, narinig niyo po ba? So doon ko nakuha, no? doon ko nakita na si Doc Francis Leomarcos Marcos talaga mag-raise up ng mga bagong breed ng mga young people. At dapat naman talaga dahil sila po yung susunod ng mga leaders ng bansa Pilipinas. Eh, abangan po natin yung mga new breed ng mga young people na merong uh, pag-acknowledge no pasasalamat sa Diyos, uh, pagbibigay po guys sa Panginoon at uh, pagpupuri sa Diyos na ma-develop yung ganitong ganung attitude nila kasi sa totoo lang if you don't acknowledge God in your life or in any uh, endeavor, uh, mauwi yan sa uh, pagmamalaki. Hindi naman masama magmalaki, pero kung wala si God at walang involvement si God parang anlayo yata, di ba? Sino yung mapapurihan? Yung siyempre, ikaw, yung sarili mo. Uh, sino yung makikredit? Uh, yung sa galing mo. Uh, yung, narinig ko to kay Doc Francis, no? Yung about pride, di ba? Nasabi niya before yan, no? Di ba? <laughs> Kaya... Lagi siyang, lagi niya sinasabi, na-encourage niya yung mga tao na suggest tayo magpasalamat. Yan ang lagi kong narinig sa kanya no? Pag nagbibigay po siya at nagkakaloob, kahit sa mga speech niya, ini-involve niya lagi sir. So, yun po yung gusto kong i-share sa vlog na ito, sa ating pong ginagawang FLM uh, series vlog sa ating YouTube channel. At salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating pong ginagawang um, I believe na uh, iparating din natin sa uh, mga marami mga Pilipino at mga kabataan sa ngayon no sa ating generation naniniwala ako na kapag nagkaroon ng bagong mindset at ang mindset na yon ay na at yung mga kabataan na yon nagkaroon ng magandang mindset maganda po yung result nito mag magkakaroon tayo ng mga homegrown young young people na magiging leaders ng bansa Pilipinas na may pagkatakot sa Diyos at may pusong laging nagpapasalamat sa Diyos. Syempre, walang iba Kasama natin dyan ang ating pandemic hero, walang iba kundi si Dr. Francis Leo Marcos na lagi nagpapasalamat sa Diyos. Okay? So sa lahat po na nagmamahal kay Dr. Francis Leo Marcos na ating pandemic hero, na po sabihin sa inyo na maraming maraming salamat po. At sa lahat po na nagmamahal uh, din kay Faceless si Ro, syempre, maraming maraming salamat po. Kita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Dito lamang sa ating YouTube channel. God bless everyone.